So ngayon mga master, mag-upgrade tayo ng RAM and SSD ng Acer Aspire E1431. So tara mga master, umpisahan na natin. So first natin gagawin ay tatanggalin muna natin ang battery. Ayan. So tanggal na yung battery. Ayan. Unscrew natin itong lagayan ng So mga master, ito na po yung finished product ng ating upgrade, no? So nag-upgrade tayo ng SSD and RAM na 4 GB, so total of 6 GB na siya, no? So open na natin mga master.
Ayun mga master, napakabilis. Napakabilis niyang mag-boot mga master. No, so open tayo ng Word. Alright, napakabilis nyo. Alright, open tayo ng Chrome. Ayun, no, napakabilis. YouTube tayo mga master. Ayun, napakalupit.